episodyo, mayroon naman tayong panibagong gawin ang pagbahagi at pagbibigay ng kunting suporta sa ating komunidad. Isa doon ang matatandang mag-asawa ng walang anak, sina Lolo Tico at Lola Tita Obligado na 74 taong gulang. Nakatira sa Barangay Guadalupe, probinsya ng Alegria, Cebu. But inspired daw, dili kayo dako nga bugas og cash nga gihatag namo, pero nakita nako niya kung unsa siya kalipay nga nakatabang niya. We know, lisod ang panahon sa pandemya, but dili man hindrance ang kalisod para motabang pod sa mas nanginanghanglan sa mga katawan diha. Ayaw din mo pagdodoha tabang sa mga nanginahanglan bisan unsa pagkagamay o kagadako sa imong gitabang para nila bless na kaayo na nila nga manaay motabang kanila. Ranas sa dalawa ang panahon sa kalipitan dahil may hina na sila, hindi na kakayanin magtrabaho na mabilis tulad ng dati nung malakas pa sila. Palaging may makakain at meron din silang iba't ibang uri ng sakit tulad ng ulcer, arthritis, at mas malala pa kasi may bukol pa sa hita ni Lolo. Tungkol naman sa nagbibigay ng tulong, labis na ikinatuwa at masaya sa pinadala mong suporta. Labis siyang kusang magpasalamat sa inyo at marami ka pa pong matulungan na pamilya. Let's stay safe always, more blessings to come, and God bless. O Jesus, pinupuri ka namin ipagdarangal dahil sa inyong walang hanggang pagmamahal sa sangkatauhan. Pinagsalamatan ka namin sa mga biyayang iyong bigay. Minsan pa, inihandog namin sa iyo ang aming sarili, sampu ng aming kagalakan at pagsubok sa buhay. Mahal na Birheng Maria, mapagmahal na ina ng aming Panginoong Isos at ina naming lahat, ipanalangin mo ang aming pamilya at lahat ng mga pamilya, lalo na ang mga sanggol at matatanda. Ilayo sa anumang kapahamakan. Basbasan mo kami ng iyong mahal na grasya. Bigyan mo kami ng mahabang buhay, lakas ng katawan, at panatag at malinis na kalooban na matapat na namin ng iyong kalooban dito sa lupa. Tinataas namin ang lahat ng aming mga intensyon, pangangailangan, mga panalangin, at ang mga daing sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.